Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ni na Scott Ista ay ang, so to speak, COVID-19. Bigat ng laban, pasa ng kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa karangalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taos-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa Gandingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakal na salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Water waste mula sa isang babuyan, inirereklamo ng mga magsasaka. Piggery, tiniyak na sumusunod sila sa environmental laws. Ticket, kailangan para makapasok sa meeting de avance ng Marcos Duterte Uniteam sa Philippine Arena. Spiritual advisor ni Duterte na si Pastor Kibuloy, wanted sa Amerika dahil sa sex trafficking at cash smuggling. At 3,000 pamilya pinagkalooban ng lupa sa Angeles City. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Idinadaing ng mga magsasaka sa barangay Dalaw, Dinalupihan, Bataan ang dago ng isang babuyan. Ang waterways tumano ng piggery ay humahalong sa sapa na naka-apekto din sa patubig ng kanilang mga palayan. Idinulog na rin ng grupo ng mga magsasaka ang problema sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Narito ang ulat ni Paulo G. Santos. Sa videong ito makikita ang paglabas ng maitim na tubig na mula sa upstream area kung saan mayroong isang malaking babuyan. Humahalo ang maitim na tubig sa sapa ng barangay Dalaw, Dinalupian, Bataan, kung saan napapalibutan naman ng sapa ng malawak na bukirin. Ang video ay kuha noong November 25, 2021 ni Atty. Efren Moncupa na isa sa mga apektado di umano ng maruming tubig dahil humahalo raw ito sa irigasyon na dumadaloy naman sa kanyang palayan. May bukid din ako doon eh. Kapitbahay ko sila. Narinig ko yung kwento nila. Saka kumukuha kami ng tubig sa ilog. Napansin ko yung tubig na nakukuha namin, kulay itim. So inanap ko yung source sa ilog, pabaligtad. Nakakita ko doon sa pinagtatapunan ng piggery ng Red Dragon. Matagal nang nakakaperisyo sila. Meron pang kwentong pati isda doon sa ilog, nangangamatay.
Nailapit na raw ni Atty. Moncupa ang reklamo sa pamunuan ng Barangay Dalaw, ngunit hindi raw siya kumpiyansa sa solusyon ng mga ito na gumawa lamang ng diversion ng daan ng maruming tubig papunta naman sa damuhang bahagi ng palayan. Itong barangay hindi masyadong nakakatulong. Sa katunayan, yung humukay doon sa kanal, na pagitan namin ni Carico, siya, para madulas yung daan ng waste ng Red Dragon. Dinako niya nang walang paalam sa amin. So, kaya sa barangay, hindi kami masyadong maasa. Pangamba raw ng mga magsasaka na baka makaapekto sa kanilang pananim ang nakitang maitim na tubig. Nangamatay eh. Muna, namula. Ay, nung pagka pinatubigan mo pa, hindi mamamatay. Ay, kasi nung kasing wala po yan, umaani po kami maganda. 160, 150, pinakababa, 90. Ngayon po, 30. Namamatay po, natutuyo po yung bunga ng palay. Si Jonal Regala na sideline ang panghuhuli ng isda sa sapa, nangangamba rin daw para sa kanyang kabuhayan. Pati yung maliliit na tao, nadadamay. Gawa ng, kagaya ng sa ilog. Pinakikinabangan ng maraming tao, yung isda, o ngayon namamatay. Saan kukuha ng pangulam-ulam? Kagaya ng, mahirap lang po kami. Sa pagbisita ng CLTV News sa lugar noong January 27, 2022, kinumpirma ni Dalaw Barangay Captain Roy Vicarme ang reklamo ng mga magsasaka. Nasira daw po yung isang lagoon nila. Medyo nagkano yung ilog. Nung umapaw, tinext ko na sila na ba't namatay yung mga istang yung dito sa may ilog. Sabi ni Engineer Jojo, nasira daw yung isang lagoon nila. Kaya ganun lang na tumaga sa ilog yung waste ng baboy nila. Sa tulong ni Kapitan Vicarme, napuntahan ng news team ang lagoon ng Piggery Farm. Sa kuha ng aming kamera, makikita ang mga lagoon na ang ibaba nito ay isang creek na napapalibutan naman ng palayan. Sa phone interview kay Engineer Jojo Di Maiwas, ang nagpakilalang General Manager ng Babuyan, inamin nito na nagkaroon raw ng leak o pag-apaw ng lagoon na umago sa ilog noong nakalipas na taon dahil sa malakas na pag-ulan. Yung ano pa po yan ng kasagsagan din kasi na dati ng ulan, nagka-problema yung lagoon. Ibig sabihin, dala nung tubig galing creek na parang naano sa road. Yung po siya. So, isang beses lang ho ba ito nangyari? Yes po, yes po. So far ho, kumusta na ho ang kalagayan? Okay naman na po, na-address na po namin yung naging problema. Na-inform na rin po si Kapitan, nag-inform na rin po sa akin. Na-address na po namin yung problema. Tapos nagkakapag-coordinate na po yung company po namin regarding po dyan. Dagdag pa ni Engineer Di Maiwas, dahil nasa upland na bahagi ang lagoon, ang resolution umano upang hindi magkaroon ng pagtaas ng waterways ay ang pagsasaayos ng biogas system para dito na manatili ang waterways ng Piggery. Bali mayroon na po inaanap yung company na magkakaroon na igugura po nila yung biogas and then yung existing na lagoon na para nakangkla doon sa biogas niya. Lahat ng dumi ng baboy pupunta na po lahat doon. Wala na magiging leak pagdating doon sa supply ng tubig galing sa taas. Nitong February 2, 2022, nagsampa na ng formal na reklamo si Atty. Moncupa sa tanggapan ng DENR Region 3 para magsagawa ng investigasyon sa epekto ng leak ng wastewater ng Red Dragon Piggery. Iginiit naman ng mga magsasaka na hindi nila layong ipasara ang babuyan. Ayon kay Atty. Moncupa, ang kanilang paglabas para isapubliko ito ay upang magkaroon ng kompensasyon sa mga nasirang palayan at kabuhayan ng mga magsasaka. At higit umano dito ay isaayos ng kumpanya ang kanilang waste management. Akiko kami, ngayong alam nyo na ang problema namin dito sa Barangay Dalaw Diretso at ang epekto ng pagtatapon ng waste ay sana mahinto ito at bigyan ninyo ng kaungkulang kompensasyon yung mga naperhisyo ng inyong dambuhalang piggery dito sa aming kapitbahay. Sana maging mabuting magkapitbahay tayo at wag na nating palakihin ito. Wala kaming balak na ganon.
Ang gusto lang namin ma-resolve ang problema. Samantala, sa panayam ng CLTV News kay Attorney Paul Maglalang, ang legal counsel ng RDF Piggery Farm ngayong umaga ng February 7, 2021, ipinakita niya ang inspection report ni Dr. Sander Bakay, ang Chief Regulatory Division ng Department of Agriculture, Region 3, sa mga palayan na sinasabing apektado ng wastewater ng naturang farm. Hindi naman umano ito bago, ngunit base sa report, pinabubulaanan na ang sanhi ng kakaunting ani at pagkasira ng palayan ay dahil sa leak sa lagoon ng babuyan. Di umano, ito'y dahil sa poor weed management. Ang pamimeste ng sakit na kung tawagin ay neck blast din anya ang nakaapekto sa mababang kalidad ng butil ng palay. Gusto ko pong malaman ninyo na dati rin po meron na pong nagreklamo tungkol sa pagkamatay daw ng palay nila. Pero siyasat po ang Department of Agriculture at lumabas po sa investigation po, sa inspection report nila, ang rason po ng pagkamatay ng mga mga tanim nila ay napakarami pong weed overruns at saka may poor weed management control sila. Kaya tinamaan po ang paglaki at ang paglaki ng mga tanim. At saka yung ani nila, tinamaan din. Lumabas din po sa inspection, meron pong disease or infection na tinatawag na neck blast. Kaya yun po ang dahilan ng pagkamatay ng mga tanim. Nakatabi rin po nitong mga nirereklamo nila. Ayon kay Maglalang, mas maigi kung pumasok din sa investigasyon ng Department of Agriculture dahil sila umano ang higit na nakaalam sa kondisyon ng lupa at kalagayan ng mga pananim sa Barangay Dalaw. Mas maganda po siguro iimbitahan din po ang TA dito para maimbestigan yung palay na sinasabi ni na Attorney Mangkupa at kanyang mga grupo para malaman kung anong dahilan, ang totoong dahilan. Kami po, on the part of RDF, ay tinatanggi po namin na galing po sa amin ang nakamamatay o nakaka-perwisyong waste na sinasabi nila. Nagiging maingat din umano ngayon ang management ng farm sa mga nagsasagawa ng investigasyon dahil na rin sa banta ng African Swine Flu. Mas naman po, basta susundan lang po yung mga protocols dun sa pag-prevent ng ASF. Tinamaan na po kami dati sa mga ibang farms, kaya napakaingat po ng lahat ng farm naman, hindi lang po RDF. Hindi lang po kami basta-basta nagpapapasok hanggang hindi nasusunod talaga yung mga protocols. Pero ganun pa man, meron na pong ginagawang pagsisiyasat ang DENR, ang Senro po. Meron po mamaya pong 2:00 may technical conference po regarding dito sa reklamo nila. Tiniyak din ng kumpanya ang commitment sa environmental laws at kinumpirma din nila na may mga hakbang na umano ang RDF Farm upang ayusin naman ang biogas facility nito. Paulo G. Santos, CLTV News. Nasa wanted list ngayon ng United States Federal Bureau of Investigation o USFBI si Pastor Apollo Kibuloy dahil sa patong-patong na kaso ng sex trafficking. Nananawagan sa gobyerno ang Gabriela Women's Group na huwag tanlungin si Kibuloy lalo't kilala itong malapit sa pamilya Duterte. Narito ang report. Isa ng wanted person sa Amerika ngayon si Pastor Apollo Kibuloy, ang founder ng Kingdom of Jesus Christ Church at dalawa pa niyang kasamahan. Makikita sa poster na inilabas ng United States Federal Bureau of Investigation o FBI na siya ay sangkot sa kasong conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion at sex trafficking of children at bulk cash smuggling. Dinadala umano ni Kibuloy sa Amerika ang ilang church members ito sa pamamagitan ng mga illegal na visa at pinapweresang manghingi ng donasyon para sa operasyon ng kanilang simbahan at suportahan ng marangyang pamumuhay ng mga lider nito. Dagdag pa dito, sinabi rin ng FBI na di umunay nire-recruit ang mga kababaihan bilang pastoral o personal assistant ni Kibuloy. Sila raw ang naghahanda ng pagkain nito, tagalinis, nagmamasahe at nakikipagtalik bilang kanilang night duty. Bunsod ng mga ito, patong-patong na kaso ng sex trafficking ang sinampa kay Kibuloy ng Federal Grand Jury ng Amerika. November 10, 2021 ay inilabas ang Federal Warrant of Arrest. Umaapela naman ang Gabriela Women's Party List sa gobyerno na huwag kanlungin si Kibuloy
At sari pa ay maglabas ng Department of Justice ng Whole Departure Order para hindi ito makalabas ng bansa para tumakas. Ngunit ayon sa DOJ, wala pang request of extradition mula sa US. Aminado ang kampo ni Quiboloy na may ganitong kasong kinakaharap ang pastor sa US, ngunit inaalam pa kung paano at kailan lumabas ang poster nito sa FBI. Maliban kay Quiboloy, nasa wanted list din ng dalawa pang miyembro ng church na si Teresita Dandan at Felina Salinas. Samantala, si Quiboloy kilalang spiritual advisor ni President Duterte. Kamakailan lamang ay inendorso niya ang kandidatura ng Bongbong Sara Tandem. Ang mga magulang ni Quiboloy ay tubong Lubao, Pampanga na nakarating sa Davao City. Noong 2016 siya ay kinilalang most outstanding Kapampangan the Field of Religion. Kasama si Jenny Lombang Parungao, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit 1 milyong pisong halaga ng illegal na droga nasamsam ng mga otoridad sa Subic at Mabalacat City. At 6 na milyong Pinoy target bakunahan sa ikatlong National Vaccination Drive. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to run. When judgment comes for you. When judgment comes for you. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you. Let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads.
tayo sa hamon ng krisis at patuloy tayo sa pagsisilbi sa ating mga karehiyon. Kaya patuloy ang pagsasahimbabawid ng CLTV 36 upang ipaabot sa publiko ang mga napapanahong balita at usaping dapat nilang malaman sa gitna ng pandemya. Apektado maging ang sektor ng edukasyon dahil sa banta ng virus, hindi muna pinahihintulutan ang face-to-face classes. Ngunit hindi nyo kailangang mag-alala dahil may magandang balita ang CLTV 36 para sa mga magulang at estudyante. Ang inyong himpilan, pansamantalang magiging silid-aralan. Ang airtime na inilaan namin para sa aming iba't ibang programa, inihahandog namin para sa ating mga mag-aaral upang magpatuloy ang kanilang edukasyon. At ito ay naging posible dahil sa suporta ng Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga. Makakaasa kayo na sa gitna ng pandemyang kinaharap natin, kasama nyo ang CLTV 36. Basta sama-sama, kakayanin nating lahat. Impormasyong medikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatan dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, aabot sa 3,000 truck ng basura na ang nakolekta ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga katubigan sa Central Luzon. Karamihan naman sa mga basura ay household waste o yung mga galing sa kabahayan. Isa raw itong patunay na hanggang ngayon ay bigo pa rin ang mga lokal na pamahalaan na ipatupad ang Ecological Solid Waste Management Act.
May balita si Paolo G. Santos. Nananatiling hamon sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang pagpapatupad ng Ecological Solid Waste Management Act o ang Republic Act 9003. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources o DNR, kabilang sa mandato ng batas ang pagkakaroon ng Material Recovery Facilities o MRF sa kada barangay. Gayon na rin ang pagpapasara sa mga open dump sites at maging ang segregation ng basura sa kada kabahayan. Pero sa kabila ng nasusulat na batas, hindi pa rin umano na isa sa katuparan ng mga kinaukulan ang 100% umanong implementasyon nito. Sa garbage transfer station pa lamang sa Angeles City, makikita sa Barangay Mining ang kapansin-pansin na halo-halong basura. Aminado si Mining Barangay Captain Chris Cortez na hindi nagiging maayos ang segregasyon ng nabubulok at hindi nabubulok at maging ang mga recyclable na basura. Kaya ang garbage truck na dumadaan sa kanilang komunidad, pero wish raw ang dulot dahil sa mabahong amoy. Nakikiusap po kami lagi sa mga kasama naming kapitan na yung mga may amoy na basura po, wag nang isama dun sa nakasakong basura kasi hindi lang po sila makakamoy, pati na yung mga residente na dadaanan po ng truck nila. Kaya para po ma-lessen natin yung amoy, yung mga langaw, yung mga nagrereklamo din sa mga residente ko, para po magkatulong-tulungan tayo. Yung pakiusap namin na yung mga mababahong mga basura, wag na po nating isama. Upang mahikayat na mag-segregate ang mga residente ng Angeles, inilunsad ng city government ang Plastic Palit Bigas Program. Dito papalitan ng 1 kilong bigas ang kada kilo ng plastic na ito turnover sa mga tauhan ng City Hall. Pero hindi lamang sa mga highly urbanized city gaya sa Angeles ang problema sa segregasyon ng basura. Natutukoy din umano ang irregularidad sa ilang MRF facilities gaya sa Santo Tomas, Pampanga na kamakailan ay nasunog ang Animoy dam sites na malapit sa flood control project. Qualify yan sa para open dump for a short period of time. Dapat walang ganyan. Dapat walang ganyan. Kung may mag-aantay man habang isisegregate, dapat yung manageable level lang. At pag once na segregated, na-segregate na, yun na, yung 3% na yun ang dapat na itapon sa landfill. Ayon kay Assistant Regional Director for Management Service ng DNR Region 3 na si Arturo Fadiquela, isa lamang sa estratehiya ang MRF system. Ngunit dahil sa hindi maayos na naiimplementa ang waste segregation, ang MRF management ay nagkakaproblema. Pero kung tutuusin umano, dapat magsimula sa bahay ang pagpapatupad nito. Kasi nga, ang ultimate ng batas, dapat sa household. So pag marunong na yung household, wala ng MRF. Kasi segregated na sa household eh. Yeah? Segregated na siya eh. Yan. Para lang siya, strategy, tulong habang pinapasok natin sa ating kultura, sa ating gawi na segregation at source. Ayon sa DENR, nasa 164,000 metric tons ang nakuhang basura sa mga waterway system o daluyan ng tubig sa rehiyon patungo sa Manila Bay sa nakalipas na 2 taon. 3,000 truckloads ng basura, napigilan natin yung mapunta sa Manila Bay. Ayun sa aming pag-aaral, galing to sa mga households na hindi na kolekta. Ayon kay Fadiquela, kailangang maging bukas na usapin sa plataporma de gobyerno ng susunod na lider sa lokal na eleksyon ang usapin ng problema sa basura, lalo na't may inaasahan din umanong limit na posibleng mapuno ang mga sanitary landfill sa Tarlac. Paolo G. Santos, CLTV News. Aabot sa higit 1 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasamsam na otoridad sa 2 magkahiwalay na operasyon sa Subic, Zambales at Mabalacat City, Pampanga nitong weekend. 9 na suspect naman ang naaresto sa mga nasabing operasyon. Narito ang report.
Nagkasa ng entrapment operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 3 sa iba't ibang lugar sa bansa at sa gitnang Luzon itong weekend. Isang drug den ang pinasok ng mga otoridad nitong February 5 na nagresulta sa pagkahuli ng 5 suspect sa Subic, Zambales. Batay sa nakalap na intelligence information, isang bahay sa Barangay Matain ang ginagamit bilang makeshift drug den para sa mga gumagamit ng droga. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang nasa 374,000 pesos na halaga ng shabu. Huli rin sa operasyon si Kamal Makabatao, 46 years old, at si Isaias Inok, 30 taong gulang. Lahat sila ay mga residente sa Subic, Zambales maliban kay Makabatao na taga Rodriguez, Rizal. Bukod sa mga plastic sachet na naglalaman ng umano'y droga, nakumpiska rin ang iba't ibang drug paraphernalia at buy bust money. Samantala, isang drug din pa ang nadiskubre ng mga otoridad sa Mabalacat City. Sa joint operation ng PIDEA Pampanga at lokal na kapulisan, sinalakay ang isang bahay sa Barangay Lacandula na nagresulta sa pagkaaresto ng 4 na drug suspect at pagkakumpiska ng nasa mahigit 81,000 pesos na halaga ng shabu. Naaresto sa operasyon sina Luisito Maristela, 35 years old, Tyron Dizon, 26 years old, na kapwa taga Dauma, Balacat. Kasama sa mga nahuli si Edward Naka, 39 na taong gulang ng Anonas, Angeles City, at Mark J. Sanchez, 39 years old na residente naman ng Aliaga, Nueva Ecija. Jennifer Salenga, CLTV News. Nakatakda ng buuin ang organisasyon ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa bayan ng Candaba, Pampanga. Kailangan naman ng isang pangkalahatang grupo para sa hanay na ito upang maging sistematiko ang pagbibigay sa kanila ng serbisyo ng gobyerno. Pakinggan natin ang ulat ni Jenna Lumbang, Parungao. Nasa halos 1,300 ang mga miyembro ng LGBTQIA+ community sa bayan ng Candaba, Pampanga. Ngunit kalat-kalat ang mga ito at walang pangkalahatang organisasyon. Kaya naman pinulong ng lokal na pamahalaan ng Candaba ang nasabing sektor para sa planong pagbubuo ng LGBTQIA+ ng isang pangkalahatang organisasyon na kikilalanin ng lokal na pamahalaan. Ito raw ang magsisilbing tulay sa pagbibigay serbisyo ng lokal na gobyerno diretso sa mga LGBTQIA+ sa bayan ng Candaba. Sabi niya sa akin, bigyan mo ng atensyon. Sa susunod administrasyon natin, bigyan natin ng asosasyon nila at opisina na yung kanilang pangangailangan ay umabot sa Kapitol sa munisipyo at sila ay bibigyan natin ng mga suporta. Sa segundahan naman ito ni Governor Dennis Pineda para magkaroon ng Provincial Federation ng LGBTQIA+ ang Pampanga. Importante yun na ma-organize sila para yung pakikipagkomunikasyon sa mga all members mabilis ho. At mabilis ho tayo makapagbigay ng mga programa sa kanila kung sila po ay naka-organize. Sa ngayon, dahil walang organisasyon ay nahihirapan umano ang lokal na pamahalaan sa pagbuo ng pangmatagalang plano at programa para sa lahat ng Candabeñong LGBTQIA+, lalo na ngayong may pandemya. Bilang unang hakbang ng plano ay magkakaroon umano ng malawakang pagrerehistro ng mga LGBTQIA+ sa bawat barangay. Jenna Lumbang, Parungao, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Kapitan Froilan Soriano, aspiring councilor sa Arayan, Pampanga. At 3,000 pamilya pinagkalooban ng lupa sa Angeles City. Manatiling nakatutok at magpapalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Nagbabalik ang CLTV News. Ang makakasama po natin ngayong gabi ay nagsibibilang barangay Kagawad sa San Juan Banyo, Araya taong 2010 hanggang 2013. Daluklok bilang punong barangay taong 2018 hanggang sa kasalukuyan. Susubukan po niya makakuha ng pwesto sa Konseho ng Arayat at tututukan umano niya ang murang kuryente, trading at livelihood sa mga kababayan at of course, sa edukasyon po sa kabataan. Mga karehiyon, kilalanin po natin si Kapitan Froilan Soriano, aspiring councilor ng Arayat, Pampanga. Magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po sa inyo lahat. May pabili po para hanggang susubebe ng kayong programa. Opo, Kap, nagsimula po kayo bilang kagawad, no? At naka-tatlong termino bilang kapitan, ano? Ano po ang nagtulak sa inyo upang humabol this time bilang konsehal po ng bayan ng Arayat? Opo, isa po kasi sa pangunahing dinadahin ng aming mga kababayan, yung pong bayarin nila sa kanilang kuryente. At napakaswerte naman po ng aming barangay dito sa San Juan Banyo, meron po kaming dam, yung pong Pondadong Dam. At nakita ko po kung ma-develop po ito bilang isang hydroelectric power plant, ay magkakaroon po ng alternatibo at murang kuryente dito po sa bayan ng Arayat. Naku, itama ko lang, ano, yung po palang ating mga kapitan, yung kanilang eleksyon, ilang beses na cancel. So hanggang ngayon, tuloy-tuloy po ang inyong tungkulin bilang barangay captain, ano, sa inyong pong lugar. Sa loob po ng mga ilang taon na kayo po ang nagsilbing punong barangay, ano po ba yung mga maituturing ho ninyo, Kap, na achievement ho ninyo na sa tingin ninyo talagang napakinabangan ng inyong mga kababayan? Opo, siguro po may pagmamalaki ng administrasyon natin, yung pong naitayo natin yung high school dito sa barangay San Juan Banyo, kung saan, nung po kasing kagawad ako, ang committee ko ay so, nakakita ko po maraming mga graduate ng elementary ay kung 200 po ang nag-graduate sa elementary ay may mga halos 50 o 16 bata ang hindi po tumutuloy mag-aaral sa high school. So, nung kagawad po ako, nangarap po ako sa kanila para maituloy po ang kanilang high school, ay talaga pong pinangarap ko po dito sa aming barangay na maitayo po yun.
sa awa naman po ng Panginoon, ay noong po 2018 ay naitayo na po natin yung high school dito sa barangay. Okay. Alamin po natin yung mga plataforma po ninyo. Kanina nabanggit po ninyo, isa sa rason kaya nagdesisyon po kayong tumakbo bilang konsehal sa Arayan ay because of the high cost of electricity. Paano po ninyo, Kap, matitiyak yung murang kuryente para po sa mga kababayan ninyo kung sakaling kayo po ay palaring manalo Yes, ma'am. sa darating na eleksyon? Okay, ma'am. Kasi po yung ngayon, doon po sa ating analisa at pag-aaral, ang PELCO, ang Pampanga Electric Cooperative, particular po ang Bayan ng Arayat, isa po sa pinakamataas na bayarin ng kuryente, yung per kilowatt hour. Sa mga napuntahan ko pong bayan na may mga hydroelectric power plant, nagbabayad lang po sila ng halos 3 piso per kilowatt hour. So doon po sa ating kalkulasyon, bababa po ng halos 50% ang tingil sa kuryente kapag na-develop po natin yung dam dito. At isa pa po sa priority programs po ninyo ay itong edukasyon. Nabanggit nyo nga ako na simulan nyo na dyan po sa inyong barangay. Ano pa po ang plano po ninyo para naman this time mas malawak na kasi buong Arayat na po ang pagseservisyohan natin. Ano po ang plano po ninyo sa edukasyon ng mga kababayan po ninyo sa Arayat? Ma'am, naniniwala po kasi ako na ang edukasyon ay isang pananggalang o isang sandata natin para makaahon tayo sa kahirapan. Kaya kung sakaling nandun na po tayo sa konseo, gagawa po tayo ng mga matitibay na ordinansa at seguridad sa mga mag-aaral sa bayan ng Arayat na yung kanilang mga gastusin at madagdagan po natin yung mga scholars natin sa ating bayan. Kasi ganun po kung kada isang pamilya ay may matapos sa pagkukuleyo. Halimbawa, ma'am, sa isang pamilya ay mayroong isang makapagtapos ng teacher, ay malaking tulong na po yun sa isang pamilya kapag may mga isa sa kanilang miyembro ang nakapagtapos po o maging professional po sa mga darating na panahon. Alright. Maliban po sa inyong plano na mapababa ang kuryente sa bayan ng Arayat, and of course, ito pong plano po ninyo for education. Ano pa po ba, Kap, yung nakikita po ninyong problema sa bayan ng Arayat? Of course, isa po siguro sa advantage ng kayo ho ay isang nagsilbi bilang kagawad at yung barangay. Alam po ninyo kung ano talaga yung nagiging problema sa grassroots level. Ano pa po yung mga nakikita po ninyong problema na tingin ho ninyo ay makakatulong kayo na masolusyonan kung kayo po ay mananalo bilang konsehal? Opo. May mga establishmento po kasi, ma'am, dito sa Arayat na underpaid po yung mga manggagawa nila. Dapat po sumunod sila sa itinatadhana ng batas kung saan ang ating pong probinsya ngayon ay nasa 420 ang minimum wage. So may mga establishmento po dito sa aming bayan na hindi po nagbabayad ng tamang pasahod sa kanilang mga manggagawa. Pag nandun na po tayo sa konseho, ma'am, gagawa po tayo ng mga ordinansa para may protection po ang ating mga manggagawa dito sa bayan ng Arayat. Alright. So meron pong edukasyon, protection para sa mga manggagawa at ito pong plano niyang pababain, yung cost, o yung bayad sa kuryente dyan po sa bayan ng Arayat. Bilang panghuling mensahe po, ano po ang nais po ninyong ipaabot sa inyong mga kababayan at this coming, malapit na po, ang election po natin? Bakit po ba kailangan iboto si Kapitan Froilan Sarmiento? Soriano po. Soriano, I'm sorry, sir. Yes, ma'am. Unang-una po, si Kapitan Froilan po ay positibo na kaya po natin gawin yung mga plataforma at advocacy po natin inilatag sa bayan ng Arayat dahil yung pong dam ay nandito na po sa barangay namin. Nagkandak na po tayo dyan ng feasibility study at yung tinatawag pong sustainability ay nandyan na rin. Kaya makikinabang po ng matagal ang mga mamamayan ng bayan ng Arayat. At pangalawa po, magtatrabaho po tayo ng buong husay at
pagkumbabaan sa mandato ng ating mga kababayan. At tinitiyak ko po sa kanila na si Kapitan Froilan po ay magiging asset ng Sangguniang Bayan. Alright, maraming salamat po at good luck sa inyong kandidatura. Maraming salamat po. Mga kariyon, Kapitan Froilan Soriano, aspiring councilor ng Arayat, Pampanga. Samantala sa ibang balita, bibilhin po ng City Government ng Angeles ang higit 158,000 square meters na lupa sa Barangay Amsik na kasalukuyang inookupa ng nasa 3,000 pamilya. Nais daw ni Mayor Carmelo Lasatin Jr. na tapusin na ang agam-agam na mga ito dahil sa kawalan ng permanenteng tahanan. Narito po ang detalye ng balita niya. Natuldo ka na ang alalahanin ng nasa 3,000 pamilya sa Barangay Amsik, Angeles City, kaugnay ng lupang pagtitirikan ng kanilang mga tahanan. Ito'y matapos nagdaan ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. ang isang Memorandum of Agreement sa Narciso family para sa on-site relocation ng 3,000 pamilya. Bibilhin ng City Government ng 158,516 square meters na lupa na kasalukuyang inookupa ng mga pamilya. Ayon sa alkalde, kailangang tiyakin ng easy access sa basic services tulad ng pagkakaroon ng sariling tahanan ng mga Anghelenyo. Nais din ng alkalde na tapusin na ang agam-agam na mga ito dahil sa kawalan ng permanenteng tahanan. Trinabaho daw ng city government katuwang ang sangguniang paglungsod ang proyekto upang matulungan ang mga kababayan sa Amsik. Ngayong linggo ay naasang 1,000 pamilya ang mapagkakalooban ng Certificate of Lot. Bawat araw, 150 pamilya ang ischedule upang tanggapin ang kanilang certificates. Ayon kay Local Urban Poor Affairs at Housing Office Deputy Roque Nava, depende sa measurement ng bahay na inookupa ng pamilya ang tatanggaping certificates. Aniya, matagal na raw pinag-uusapan ng proyektong ito, ngunit nais sa katuparan lamang sa administrasyon nila sa TIN. Jennifer Salenga, CLTV News. Halos nasa kalahati pa lamang umano ng populasyon ng bansa ang fully vaccinated ng anti-COVID-19. Sa ikatlong National Vaccination Drive, target ng pamahalaan na mabakunahan pa ang nasa 6 na milyong Pinoy. Narito po ang report. Isang malawakang pagbabakuna ang kinasa ng national government sa ikatlong pagkakataon. Target na may turok ang nasa 6 million COVID-19 vaccine doses sa vaccination rollout sa February 10 and 11. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Año nitong Lunes, plano ng gobyerno na makapagbakuna ng 2 milyong primary doses at 4 million booster shots. Magandang pagkakataon umano ito para sa mga hindi pa nakakahabol at hindi kaagad nakapagdesisyon kung magpapabakuna. Ang 1 million doses ay ilalaan daw sa Metro Manila para sa primary series at booster shot. Hinihikayat din ni Anyo mga employer na payagan ng kanilang mga empleyado na lumiban sa trabaho para makapagpabakuna. Huwag na raw sanang ikaltas ito sa kanilang leave at kung maaari ay bigyan pa sila ng insentibo. Nobyembre nitong nakaraang taon inununsad ang kick-off ng kauna-unahang National Vaccination Drive na tinawag na Bayanihan Bakunahan. December 15 naman ay sinagawa ikalawang Bayanihan Bakunahan. Sa pinakaling datos, nasa 59.8 million individuals na ang fully vaccinated laban sa COVID-19, habang nasa 8 million naman ang nakapagpa-booster na. Halos kalahati pa lamang umuna ito ng populasyon ng bansa. Patuloy naman ay sinasagawang pagbabakuna sa iba't ibang lalawigan ng gitnang Luzon. Inatasan naman ang lokal na pamahalaan na magsagawa ng information drive para makaabot sa publiko ang schedule ng vaccination sa kanilang mga lugar. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines,
one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila, emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora at wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtuking lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. Upang makontrol ang bilang ng mga taong dadalo, kailangan daw ang ticket para makapasok sa Philippine Arena kung saan gaganapin ang Meeting the Advance at Proclamation Rally ng Marcos Duterte Unity bukas. Ayon po sa lokal na pamahalaan ng Bukawi, Bulacan, limitadong umano sa 25,000 individual ang nasabing political activity na inaprubahan na ng COMELEC. Ang report. Naging matagumpay ang isinagawang bar examination sa Angeles University Foundation o AUF nitong Biyernes at Linggo. Sa Central Luzon, tanging AUF lamang ang otorisado ng Korte Suprema na maging remote testing center ngayong isinagawa ang pagsusulit sa gitna ng pandemya. 42 examinees ang nagtungo sa pasilidad na kaya sana mag-accommodate ng 200 slots. Batay sa AUF School of Law Bar Operations 2020-2021, walang examinee ang nagpositibo sa COVID-19 antigen test, kaya natuloy ang kanilang pagsusulit. Samantala, nitong linggo, ika-6 ng Pebrero, naglabas ng Bar Bulletin No. 39 ang Office of the Bar Chairperson. Nakasad dito ang desisyon ni Supreme Court Associate Justice at Bar Chairperson Marvick Leonen na i-disqualify ang mga bar examinees na lumabag sa Honor Code. Kabilang umano sa mga nalabag na panuntunan na natanggap ng kanyang opisina ay ang pagpasok sa mga local testing centers nang hindi nagdeklara na sila ay dating COVID-19 positive, pagpupuslit ng cellphone sa mga examination rooms, pag-access ng social media accounts sa compound ng testing centers habang sila ay nasa lunch break. Ang disqualification aniya ay para lamang sa 2020-2021 bar examinations. Hindi naman nabanggit kung ilang bar examiners ang na-disqualify. Sila ay mabibigyan ulit ng pagkakataon upang mag-exam sa susunod na taon. Ayon kay Associate Justice Leonen, magsilbing aral daw sana ito sa mga bar examinees, lalo na sa mga na-disqualify. Wala namang na-disqualify sa mga examinees sa AUF. Felix Barrios, CLTV News. Pinatunghayan kanina ay kaugnay sa matagumpay na pagdaraos ng bar exam sa Angeles City. Samantala,
Sa ibang balita po tayo, aprobado na sa Senado at Kongreso ang panukalang gawing 4 na barangay ang Luzon, San Jose del Monte City sa Bulacan. Masyado naman ang malaki ang populasyon nito na nasa mahigit 100,000 para sa isang barangay. Yan at iba pang balita sa rehiyon sa ulat ni Jenna Numbang Parunga. Mayroong mahigit 3,000 barangay ang Central Luzon. Kung pag-uusapan ang bilang ng populasyon, pinakamaraming tao sa Barangay Muzon sa siyudad ng San Jose del Monte, Bulacan na nasa mahigit 100,000 katao. Masyado na umano itong malaki para sa isang barangay, kaya naman inaprubahan ng mga senador at kongresista ang panukala ni San Jose del Monte Representative Florida Robes na hati-hatiin ito. Layo ng House Bill 5855 na gawing 4 na barangay ang Muzon. Tatawagin ang mga ito ng Barangay Muzon Proper, Muzon East, Muzon West at Muzon South. Kapag napirmahan na ng Pangulo ito, magsasagawa ng plebisito ang Commission on Election sa barangay kung pabor sila sa gagawing paghahati-hati. Magkakaroon naman ng special election sa ihahalal ng mga bagong barangay officials. Sa lalawigan ng Bataan, nagkaroon na ng katuparan ang pangarap ng mga residente sa Barangay Ipag Mariveles na magkaroon ng sariling titulo ng lupa. Sa loob kasi ng ilang dekada nilang paninirahan sa barangay, ay kailan lamang nila nalaman na may nagmamay-ari ng lupa na kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Tinulungan sila ng pamahalaang panlalawigan na kumbinsihin ang may-ari ng lupa na bayaran na lamang ito upang mapatitulahan na sa kanila. 9 na residente ang nabigyan ng titulo ng lupa. Maliban sa 9 na nabigyan ng sariling titulo, idinonate na rin ng landowner ang loteng kinatatayuan ng Ipag Elementary School, basketball court, Santo Niño One Day Care Center, Senior Citizen Building, Multipurpose Hall at ang iba pang mga opisina at pasilidad para sa serbisyo publiko. Sa iba pang balita, naglaan ng mahigit 70 bilyong piso sa Central Luzon ang Department of Public Works and Highways o DPWH. Magmumula ito sa 2022 General Appropriation Act. Gagamitin ito para sa konstruksyon ng nasa mahigit 2,000 mga infrastructure projects sa rehiyon, gaya ng mga road projects, flood mitigation infrastructure at multipurpose facilities. Mayroong 36 billion pesos na nakalaan para sa mga programa sa ilalim ng Convergence and Special Support Program at Sustainable Infrastructure Projects Elevation Gaps Program. Mahigit 8 bilyong piso ang para sa pagpapagawa ng multipurpose buildings at kalsada patungo sa mga sentro ng komersyo at kalakalan. Halos 1 bilyong piso ang pondo para sa modernization ng mga military facility sa Central Luzon. Jenna Numbang Parungaw, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Pro. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging amihan pa rin po nakakaapekto sa buong Luzon at Visayas. So ibig po sabihin ay lumakas pa po ang hanging amihan. Kaya po ang Cagayan Valley, Aurora at Quezon, maulap po ang papawiri na may mga mahihinang paulan. Tulot po ito ng northeast monsoon. Ang Metro Manila po at naratitirang bahagi ng Luzon, kasama na po ang Pampanga, pati na rin po ang buong Visayas, ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulang ang papawirin na meron lamang po tayong inaasahan mga isolated light rains at ito po ay dulot niya ng hanging amihan o northeast monsoon. Samantala po ang Mindanao ay magiging partly cloudy o bahagyang magkakaulap at ito po ay inaasahan lamang ang isolated rain showers. Easterlies naman po at localized thunderstorm nakaka-apekto dyan sa may parte po ng Mindanao. So sa ngayon po, yan lamang po ang mga weather system na ating binabantayan. At pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong bansa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.